Kumusta? Magandang araw. Ako si Reymund. Hello everyone. Good day. I'm Reymund and welcome to my channel. Welcome to our Tagalog or Filipino word of the day, which is lakad or walk. Lakad means to walk or is related to walking. For the past tense, we have naglakad. For the present tense is naglalakad, and for the future tense is maglalakad. Let us have the sample sentence for the word for the past tense, naglakad. Naglakad kami pauwi ng bahay. Naglakad kami pauwi ng bahay. We walked on our way home. Naglakad kami pauwi ng bahay. For the present tense, naglalakad. Naglalakad kami papunta sa palengke. Naglalakad kami papunta sa palengke. We are walking to the market. Naglalakad kami papunta sa palengke. For the future tense is maglalakad. Maglalakad ako papuntang paaralan bukas. Maglalakad ako papuntang paaralan bukas. I will walk to school tomorrow. Maglalakad ako papuntang paaralan bukas. Once again, let us have our tenses of the verb for the root word lakad or to walk. For the past tense is naglakad, for the present tense is naglalakad, and for the future tense is maglalakad. Let us also have the following sample sentences. May lakad ka ba bukas? May lakad ka ba bukas? Are you going somewhere tomorrow? May lakad ka ba bukas? Maaga akong nagising kasi may lakad ako. Maaga akong nagising kasi may lakad ako. I woke up early because I will be going somewhere. Maaga akong nagising kasi may lakad ako. Bakit naglalakad ka lang? Bakit naglalakad ka lang? Why is it that you're just walking? Bakit naglalakad ka lang? Mahirap maglakad sa labas dahil mainit. Mahirap maglakad sa labas dahil mainit. This means it's hard to walk outside because it's hot. Mahirap maglakad sa labas dahil mainit. May lakad ka ba bukas? Maaga akong nagising kasi may lakad ako. Bakit naglalakad ka lang? Mahirap maglakad sa labas dahil mainit. Hindi ako makalakad dahil masakit ang paa ko. Hindi ako makalakad dahil masakit ang paa ko. I cannot walk because my foot hurts. Hindi ako makalakad dahil masakit ang paa ko. Maghanda ka, may lakad tayo mamaya. Maghanda ka, may lakad tayo mamaya. You prepare, we'll be going somewhere later. Maghanda ka, may lakad tayo mamaya. Naglalakad lang ako papunta sa trabaho. Naglalakad lang ako papunta sa trabaho. I just walk to work. Naglalakad lang ako papunta sa trabaho. Hindi ko na kayang maglakad. Hindi ko na kayang maglakad. I can no longer manage to walk. Hindi ko na kayang maglakad. Hindi ako makalakad dahil masakit ang paa ko. Maghanda ka, may lakad tayo mamaya. Naglalakad lang ako papunta sa trabaho. Hindi ko na kayang maglakad. Saan ba ang lakad ninyo kahapon? Saan ba ang lakad ninyo kahapon? Where did you go to yesterday? Saan ba ang lakad ninyo kahapon? Maglalakad lang kami papunta sa bangko. Maglalakad lang kami papunta sa bangko. We'll just walk to the bank. Maglalakad lang kami papunta sa bangko. Kumusta ang lakad mo? Kumusta ang lakad mo? How was your event, your visit, or your travel? Kumusta ang lakad mo? Hindi ka ba napapagod maglakad? Hindi ka ba napapagod maglakad? Are you not tired of walking? Hindi ka ba napapagod maglakad? Saan ba ang lakad ninyo kahapon? Maglalakad lang kami papunta sa bangko. Kumusta ang lakad mo? Hindi ka ba napapagod maglakad? That's all for our Tagalog or Filipino word of the day, which is lakad or walk. If you liked or learned something new from this video, please don't forget to click like and subscribe. Moreover, you might also want to watch the next video on the screen. Once again, maraming salamat, paalam at ingat. Thank you very much, goodbye, and take care.